Welcome back ulit sa aking YouTube channel mga master. So for today's video is meron tayo ditong laptop Dell na i-repair. So ang problem nito is yung error sa kanyang charger. So kapag ito-turning on siya, may error siya na lumalabas. Yan, so ganyan yung lumalabas mga master. So sa video na to, ipapakita ko sa inyo kung paano natin aayusin yung ganitong problem ng laptop. So baklasin na natin siya mga master. So yung mga ganitong issue mga master is ang problem nito is yung sa kanyang ILM. So para mas maging malinaw sa inyo mga master is ipapakita ko muna sa inyo sa board view kung saan ko siya gagawin. So kailangan talaga natin dito ng schematic or board view kapag i-repair natin yung mga ganitong issue ng laptop. Kasi may iba-bypass tayo dyan o kaya papalitan natin ang value. So ganun yung mangyayari. Okay, so ipakita ko muna sa inyo yung board view. Okay, so open natin tong board view. Yan. And then may nakuha kasi akong board view ng laptop na to. Okay, so yan yung board view. Search lang natin dyan is yung ILM. So yan, power charging ILM. Wala. ILM. Okay, so sa bottom yan. So yun, so yung nakita nyo dilaw yan yung ILM. So ito yung charging IC. So yung ILM mga master is meron niyang dalawang resistor. So merong resistor 1 and resistor 2. Tapos papasok siya dito sa kanyang voltage divider, which is yung ILM. Yan, click natin. So yun, no? Number 10 power charging ILM. Okay, so ang gagawin natin yung mga master is may iba-bypass tayo dyan. Mayroon tayo ditong i-disable. Pwede rin naman natin siya palitan ng ibang value, pero sa video na to is ang ipapakita ko is yung disable. So from resistor 1, so ito yung resistor 1 and yung always 3 volts. So ibig sabihin naka-open lang yung 3 volts niyan. And then tatawid yan dito sa resistor 2 papunta dito sa ILM. Yan. Ay, zoom natin. Sumobra naman. Yan. So alam niyo mga master, ang ILM na yan ay yung nagsaset kung ilang watts yung charger natin. So ayun yung sa ating voltage divider. So ayun, halimbawa meron tayong charger na 30 watts, 40, 60 watts. So halimbawa ang charger nyo is 60 watts, tapos ang ginamit nyo is 30 watts lang. So sasabihin ng ILM nyo, hindi yan yung charger na para sa akin. So ngayon, dun nalalabas yung error ng inyong charging. Yung kaninang pinakita sa inyo, kapag ipa-power on, mayroon siyang error. Kasi nga, nababasa ng ating ILM, yung charger na ginamit mo is hindi para sa kanya. So ngayon, ang gagawin natin dyan mga master is i-disable natin yung resistor 2. So ito yon. Yan. Ito lang. So ito yung i-disable natin. Tatanggalin natin yan. Ngayon, yung 3 volts is dediretso na siya dito sa ILM. So disable na yan. Meaning, kahit anong charger na ang gamitin natin, wala na yung error na lalabas. So hindi na lalabas yung error kasi yung work nung
voltage divider niya is para malaman or maano yung kanyang wattage yun sa may charger, kung para sa kanya yung charger na yun. So may mga ganong features yung Dell. Sa Lenovo meron din, and pailan-ilan sa Acer, pero madalas sa mga latest na ano yan na Dell yung pinaka sensor nila. Okay, so kung naintindihan nyo na yung sa ating board view, so pupunta na ako dun sa mismong board, i-repair na natin siya. Alright. Okay, so itetest natin yung kanyang resistor 1. So yun yung kanyang 3 volts always. So gamit tayo ng digital para makita nyo yung mga master. So magtetest tayo dun sa kanyang charging IC. So yung charging IC is yung malapit sa kanyang battery at LCD terminal. So nakita nyo naman sa board view yun. So test na natin yung resistor 1. Okay, so yun mga master, is present yung kanyang 3 volts always. So ang gagawin natin dyan mga master is tatanggalin natin tong resistor 2. Yan. I-disable natin. So pwede naman tayo magpalit ng value, and then kapag nagpalit kayo is gagamit pa kayo ng voltage divider para ma-test nyo kung ilang volts yung papasok sa island ninyo. So ganun yung pag-change ng value nyan. So sa video na to mga master is i-disable ko lang yung kanyang resistor. So para kahit anong charger na yung gamitin is wala na yung error na lalabas. Okay, so yan. Okay, so lalagyan ko siya ng flux para mas madali natin matatanggal yung resistor. So sa pagtatanggal mga master is gagamit lang ako ng soldering. Di tayo mag-hot air kasi malapit siya sa kanyang LCD. So konting ingat lang mga master sa pagtatanggal, baka may mga iba kayong resistor na matanggal. Yan, so kailangan natin dito ng pagtsatsaga sa ating pagtatanggal. So medyo makuna talaga yan dahil hindi pa nagagalaw yung resistor, pero matatanggal din yan. Tsatsaga lang. Okay, so yan mga master is natanggal na natin. So ganyan lang siya kalit mga master. Okay natin. Okay, so i-testing na natin. So i-power on na natin yung laptop. Kabit ko lang yung kanyang switch. So pati pala yung kanyang hard disk is ilagay na rin natin para makita nyo mga master. Okay, so
turn on na natin siya. So makikita nyo dyan mga master is wala na yung kanyang error dahil na-disable na natin yung kanyang resistor. Okay, so yun mga master, wala na nga siyang error. So yan, successful yung ating pag-disable ng resistor. So ganoon lang ka-basic yung mga master. Kailangan nyo lang talaga ng schematic o kaya board view para mahanap nyo yung linya na pagre-reparan ninyo. Try natin i-power off and i-power on natin ulit. Tignan natin kung babalik pa yung error para makita nyo mga master na successful yung ating pag-repair. So shutdown ko siya. So kung nakatulong sa inyo tong ating tutorial mga master, so please mag-iwan ka naman ng like and share para makatulong din tayo sa iba, sa mga makapanood ng ating tutorial. And mag-subscribe ka na rin para palagi ka ma-update kapag may mga bago akong tutorial na i-upload. So yun mga master, wala na siyang error. So thanks sa panonood. God bless.